Hello guys! Welcome to my YouTube channel. It's me, Iris. So for today's video, gagawa ulit tayo ng another makeup look. At ang tawag dito is Pink Glam Makeup Look. But before we begin, sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa aking channel, you might want to consider subscribing and pa-click na rin ang notification bell down below para ma-update tayo pag may mga bago akong uploads. So, let's start! I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my stand and go out of this world. Ayan, kung napapansin nyo dun sa mga iba kong videos na lagi ako naka-pink kasi favorite ko po ang color pink. So, naisip ko na gumawa ng makeup look na almost pink lahat, diba? Pero except sa mga kilay, diba? Hindi natin kaya mag-pink ng kilay. So, start muna tayo with moisturizer. Ang aking favorite na mist and pang-moisturize na skin. Fresh Skin Lab Jeju Aloe Ice. Primer tayo. Pretty Secret na oil control. And foundation na tayo. So, I will be using my Wet n Wild. Diba? Yan, Wet n Wild na Photo Focus in Buff Beat. Siyempre, since pink ang ating theme ngayon, gamit tayo ng beauty blender na pink. Ayan, kung mapapansin nyo, puti na mukha ko. So, okay lang yan. Ano kasi yung ilaw ko. Pero, pwede pa natin yung i-adjust later sa sa powder. Next tayo is concealer. So, itong concealer ko na to is nabura na yung nakasulat. Pero siya, Makeup Revolution na concealer. So, gamit tayo nito. Ayan ito. Next is mag-bake tayo. So, gagamitin ko itong Nichido Final Powder in Creamy Glow. Proceed tayo sa kilay. So, ang gagamitin ko is itong aking cyan color na Brow Pomade. Next is gamit tayo ng brow powder. Kasi kung hindi masyadong matindi yung pomade mo, pwede natin pang fill dun sa mga gap is yung powder. So, use Brow Perfecting Duo gamit ko. The shade medium. So, ayan. Next is para mag-stay-put yung kilay natin. Siya gumalaw-galaw at kumunta-kuntaan. Gamit tayo ng brow gel na eyebrow gel. Fashion 21 smudge proof daw siya. In the shade light brown. Kasi medyo light yung ating So, ito kasi medyo brown na brown siya. So, medyo ilalight natin para mag-isa is linisin natin yung kilay. Lalo ako hindi ako mahilig ahit. Pag sobrang malala na talaga yung mga buhok-buhok dyan, doon ko lang siya inaahit. Pero pag ganito, pino-concealer na lang. Or pwede ng foundation, gamitin mo dito sa ilalim, pang-linis. Eyeshadow na tayo. So, gamit lang ako ng mga
available ko eyeshadow dito. Ito, Sweet Dust. Yung Beauty Glaze. So, ito. Tapos, gamit tayo ng malinis na blending brush. Blend lang natin siya dito, paikot, para lang mag-soften. Lalo yung sa taas banda, dito. Itong medyo dark. After nyan, linisin na natin tong mga nasa baba. Then, ang gagawin ko is lalagyan ko ng foundation dito. Konti. Medyo paangatin ko yung mata ko kasi kung napapansin nyo, medyo droopy yung eyes ko. Medyo pababa siya ng ganun. So, bubuhayin lang natin yung ating eyes ng onte. Pero mamaya ito na rin yung guide ko sa eyeliner. And then, yung dark, yung ginamit natin sa baba, sa taas, yun din yung sa baba. Gusto ko kasi mag-cut crease dito, half lang. So, lagyan natin siya ng concealer. Something shimmer. Itong pink na to. Yung shimmer na nilagay natin dito sa taas, yun na lang din lagay natin dito sa baba. Lagyan lang ulit natin ng darker dito. Yung dark na ginamit natin kanina. Para lang mag-blend yung colors niya. Tap na natin siya with glitters. So, maglagay tayo highlighter dito. So, itong aking actually, saan ko ito nabili? Miniso ata. Itong may shimmer na ito. So, diba dun kuri-kuri yan? Or on shimmer-shimmer sila. So, gamitin natin yung parang light pink. And, proceed na tayo sa eyeliner. So, ito ulit. Kasi lady na eyeliner. So, medyo bongga natin yung wings nito. Kasi para, bagay sa look. Tapos tayo sa eyeliners. Then, magkakabit lang ako ng falsies. Then, outlook. We're done with the lashes. So, maglalagay na lang din ako ng mascara para makombine yung aking falsies and yung aking totoong pilik mata. Utang ko pala pipeline. Maglagay lang tayo sa ilalim ng pilik mata. Okay, we're done with the eyes. So, ilinisin na lang muna natin yung face natin. Kasi may mga nahulog, ganyan. Tapos, diba, buo-buo na. So, linisin natin siya. Then, lagyan na tayo ng powder. Face powder. Ano bang brand na ito? Fashion 21 ata. Ito yung powder tube nila. So, ito medyo dark yung gagamitin ko kasi para hindi masyado maputi yung mukha ko.
let's proceed sa contour. Gamitin natin yung aking contour palette. So, I'm using LA Colors. I love makeup contour palette. So, yung light lang ang gamitin natin. Ito. Ano natin? Then, mag-blush on na tayo. So, since pink-pink ang ating look, medyo i-pink na lang din natin ang ating blush. So, I'm using City Color Glow Pro Blush Palette na matte collection. So, more on mga pink, peach. So, ayoko na lang sobrang pink talaga. So, ito na lang yung light. Tapos, haluan natin ng medyo peach. Then, gusto ko siyang patungan nitong aking Lumi na AOA na Radiant Blush. Ayan, parang 2-in-1 na siya na blush and highlighter. Highlighter tayo sa ilong. Meron natin itong ED Advanced Glow Out Highlighter, the shade Strobe. Next is, sa na tayo? Sa lips. So, we'll start with the liquid lipstick. So, I'm using Vice Cosmetics Phenomenal Matte Liquid Lipstick in the shade Chevrolet, para pink. Then, para mas define ang ating lips, gamit tayo ng lip liner. So, this is from Fashion 21 na lip liner. Hindi ko na alam yung shade nito kasi nabura na siya. Lagyan natin ng konting shimmer oil kasi medyo dry ang aking lips. So, gamit tayo nitong aking oil na hindi pa naman tatak. Basta. Kahit anong lip oil pwede. Yan. So, ayusin ko lang hair ko and I'll be back. So, this is my final look. So, itong look na to, pwede siya sa formal party or sa mga magdedebut ng Team A Pink or gusto lang mag-inarte, ganyan. I hope you like this video and I hope may natutunan kayo. If you do, please like, share, and subscribe. Also, please follow me in my social media accounts, which is IamirislLove at Facebook and Instagram. Yun lang. Thank you so much for watching. See you in my next video. Bye, guys!